mo ni. Baka nga na baka nga. Ayan guys, what's up guys? Mangunga tayo ngayon ng ano, kaggo. Sama natin si guys. Si Kuya Mike, Francis, Kuya Ayong, Kuya Edmer, saka si Paul. Brian guys, stay tuned. Natin to guys. Punuin natin to. Sampay ma-up. Okay na, nagrugi ka tayo mo. Mano tayo? 1, Merienda muna tayo guys. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So may isa nga kastor, 5 libo. Yan mga kanter, kukuha naman tayo ngayon ng lokan, yung kaggo. Kami ulit kasama si Kuya Edmer, Paul, guys, Kuya Ayong, Kuya Arsin, tatlong Muse, tapos si Francis, Kuya Mike. Yan guys. Pero magme-merienda muna kami. Si Kagbingay maka nag 10. Haan kita ang gardi man oh. 5 2, 1, 2, 4, 6, 8, 10. Ano talaga nan? Ipakita mo na lagi. Haan, 10 niya ma. Ni Mang Mike ni kwa. Ni Mike ni Ayong. Itong. Ayan. Dinamik ka na. Royal Kini Skyplex. Ikabili pa dito. Pang agurigo. Bahala kan pa. Jahat ka man. Yan yung Royal. Royal Coke. Koklatan. Yun yung isang kasama natin, no. Buat pa yung ano, nakuha niya. Talagang solo flight to guys kasi ano, maraming binubuhay na pamilya to. 3 pamilya niya. Chok lang. Oh guys, marami na naman oh. May sugpo. May sugpo pa. Oh. Ang lalaki niya. Talaga naman. Nagsiuwian na tayo siya eh. Yoba? Bunga pa. Isang peraso lang? May isa mo. Na? Nagtaruot ni Brian. Ruot na. Ganda kita ni plastic. Tapay. Kabalo ito ni. Natakas pa ni. Malat ha. Nakatulog yung tigaw ni Brian. Nasa kong sanga kasaw. Uy, ito na eh. Hindi dila nagalak ka sa gaso. Baka naman Coke, Royal, Skyplex. Si Kamalad na kasta na kami. Ate? Magiplex, oh, Sige, Nova, nagpili cheese. ata bagay oh. Siya nagpili bagay. Mabusog garod dito. Aje, da pala man natin. Gatangam ko na kumading kaya. Ba't garod? Oh, ni Papang. Tunata. Lagay niyo dyan yung basura ah. Hindi magkalat. Tara guys, kuha tayo ng lokan or kaggo sa amin. Ito yung gamit pang kuha guys. Ginaganto mo lang yan oh. Hanggang sa may tumunog na ganon. Bato pala. Ito pala yun. Ika naman. Nagsakit ti sa kakon. Makabanog mo magna DJ ti kapitakan. Ganto lang to guys para makahanap ng lokan. Yung kaggo. Guys, dalawa yung klase ng mangrove. Ito yung maliliit yung ano yung ugat. Yun naman yung malalaki. Ayun oh. Nasa tubig. Yung nasa tubig. Parehas na binabayan ng mga lokan, mga Alimango. ganun. Kaya maganda yan sa kalikasan mga kaibigan. Panabla pa ng mga ano. Kumuha rin ako ng ano, itatanim ko dun sa amin. Ayan guys, kumuha kami ng mangrove. Ayun, may nakuha na isa. Mangrove na ano, yung maliliit, yung mga bunga, itatanim namin dun sa amin. Vlog namin yung next time mga kaidol. Yung pagtanim. Hanga mga latishel.
Kaya baga mo. Mangunguha rin tayo ng lokan guys dito. Kaggo. Or lokan. Ay, lokan sa ibang lugar. Lokan. Tawag dito Tawag dito sa amin. Kaggo. Kaggo yung tawag namin dito. Pakatudok sa kada dito pag naan to. Saan lang ito na? Nabangbang si Itil ah. Talangan. Tama na. Ay ka na ba? Hindi. Yung mas ate kas koy. Sakto lang tamang yard amin jumalay to yun ah. Dapat ah. Ganito guys oh. Pwedeng ka pa, ganyan oh. Aray. Ay, ma. Lumayo-layo ka dito oh. Matinik yan. Masakit pa. Kapaan lang to mga kaidolo, mga ka-hunter. Aray. Naubos na ata ah. Madami kasi kumukuha dito mga kaidolo. Mga ka-hunter. Ayun, may nakuha ka. Wale. Kaagbiro, agala ka gamin ah. Oy. Ayun oh. Maliit. Sidog ka gabi oh. Nagriga magnada kayo Puti ko makatulog. na. Izong mo tulatan. Zoom. Ay, ito yung pinagpunan namin ng alimango mga kanter oh. Ito oh. Yung alimango. Kung matandaan nyo si Kanter Jackie yung nakita. Ngayon wala siya. Kung natatandaan mo. Wala siya ata sa kalaw kanina. Kasi dinagas lang ako mga kaidol. Tinagas. Ay, sinundo lang ako. Biglaan to. Biglaan na sinundo ako. Ayun. Pupunta pala. Ang dami ng tinik guys, mga kanter. Ganto-ganto lang yung mga kanter oh. Diba? Alaki! Ay wow na. Wow. Magkapaan. One down. Talagang magaling sa kapaan si boss si ka-hunter Paul. Larga! Wow, dalawa. Ang lalaki guys. Mga kanter! Wow! Meron na silang tagdalawang. Ang tawag dyan? Sinarili dato yan. Mga kanter, lokan. Ito mga kanter oh, yun oh. Patay? Hindi oh. Narili ka nung guys. Patay. Salamat. Yung mga ibang kasama natin mga hunter nasa kabila. Kapaan na to. Oh, mate. No, to. No. Galingan mo naman ka-hunter Brian. Ikaw na lang yung walang nakukuha. Kakatae ko lang ito mga hunter. Ha? Paunahan to guys oh. Wala pang nakukuha si Hunter Francis. Minapsan mo guys. Hunter ayun wala pa. Oh, dalawa na. Ay wow! Aray. Ako lang yung wala mga hunter. Hindi na ba dalam si It? Oh, ayun pa oh. Oh, kataman ah. Oh. Oy, nakakadalawa mga hunter. Tatlo na. Oh. Ang dami nagkapakapamot tan ah. Tatlo na si Hunter ayong. Kapakapaan lang ito mga hunter. Ay ito. Nakuha na ako. Oh! Labsamot ni Brian na eh. Oy naman. Labsamot ni. Baka nga baka nga. Not meant to be. Nga pa. Pero naiwa di sa Kabali talaga nagkatatak eh. Ayun, nasugat si Hunter Brian. Patingin. Ako naman, dumudugo. Ito yung delikado dito mga hunter, yung mga ano, tinik, masakit. Naiiwa yung mga paa namin. Oh. Hindi yan matatanggal mga hunter. Parte yan ng Parte pagiging yan hunter.
Mga hunting. Ito! May tiyakak pa yan. Malaki! Bulsa mo na yan. Akin yan ha. Bulsa mo. Hindi na tumutunog yung Francis mga ka-idol. Wala na. Nagkapoy na mga ka-hunter. Ala, dati ko na ito eh. Ay, tamilok mga ka-hunter. Tamilok. Tamilok. Kailangan. May tamilok dito mga ka-hunter oh. Ayun oh. Asan? Ayun oh. Tamilok, kinukuha yan nila harabas mga ka-hunter, kinakain nila to. Ay, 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 ay! Oh. Uy, mabutang nakpapain niya ito. Ito yung kinakain nila harabas mga ka-hunter, tamilok. Dito siya nagbabahay sa may sa may mga kahoy-kahoy. Pero na di kami nakain yan. Hindi pa namin na-try mga ka-hunter, delikado na. Baka kami. Napapanood nyo lang sa vlog ni ni idol mong Harabas team. Yan. Napapanood lang namin kina Idol Harabas yun mga Yan na yung team na talaga namang inspirasyon ni boss ay ni Ka-Hunter Brian. No. Pinapanood ko yun mga ka-hunter mula pa ng episode 1. Lahat ng episode nun napapanood ko na. Pinapanood ko na. Yun yung nag-udyok sa'yo na maging di Ilocano Hunter, no? Bumuo ng team para maging bumuo ng team na di Ilocano Hunter. Uy, Ito yung mga sinasabi ko mga ka-hunter oh. Mga Nakakatusok. tinik, masakit. Yung mga nakakasugat. Pasayan? daigot yo. Oh. Mas mahirap kunin tong ganito, guys. Kaysa sa anong tawag dun sa isa kanina? Barunggong. Barungrong. Mas mahirap to. Na Jake, yan ni guys. Halubot tayo. Tira sa akin. Butas ng alimango mga kaidol. Oh, Itong dadyan parang. Dira sana. Ganito kalaki yung shell na kinukuha, guys. Bigyan mo ako ng isa Ka-Hunter Paul. Oh, tignan mo nga. Sobrang laki. Oh, isang kamay, isang ganito. Talaga namang isang ganito lang. Ang tawag dito pa? Ka-Hunter Brian, ang tawag dito? Lukan. Sa isang lukan talagang solve ka na sa sobrang laki. Dito sa amin guys, ang tawag dyan, ay, hamaro. Natinaga nang? Ay, kaggo. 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 May butas ng alimago dito guys. Tignan natin kung may laman. Kung may laman to guys, malaki to. Magkakali. Ay, itong lumaban. Datuin ni. Ala. Pwede mga gyan na maglaban. Maglaban? Ni? Ano ko na na? Huh? Fight, fight! Kunana. Halika dito, mununagain. Halika dito. Sa akin ka ngayon. Nay, mununagain. Kada na kagdo. Aman, matay man. It's a Francis! Mununagain, nagunog. Katat sila rabotot tayo. Kakalya mo na! Nagunog na kita na yun. Jay. Rasa? Rasa? Uy. Hindi ko limuin. Lang. Agdak ka lang pe, kadatara po na tayo. Alam, tayo mang anak ka, nasukit ko pa, hindi maban. Kaape mo ginuyod. Ni, mag-uwit ko garkas na eh, maglaban din natin ni Ipes. Okay, Brumi. Tanibo na niya. Basol mo na maragrag.
Nabunog. Alimango guys. Malaki to. Hindi pagpalang? Pwede lang to vlog. Malobat 61%. Pwede lang. Max 5 I-video tayo mga adjust cellphone. Kailang yun. Kurek takinakti ko na eh. La. Lumabang ko na kadatala tatira baw. Sipot-sipot. Talaga namang nakarami na naman si Canter Mike. Solo flight to. Si Solo Flighter. Yung nakuha nilang apat dito guys. Kinuha niya lang mag-isa. Datagang tatira baw. Mabutong. Rasa nagdakol. Ang imunag gain. Nakaununag. Na? Kalyong mga tali eh. Kalyam ata na eh. Nagunag. Hindi kalinggera po na ah. Sayang mga ka-hunter, malaking alimango yan. Pero malalim. Mas malalim pa sa isang tao siguro. Pahirapan ang paglakad dito. Tawar na tatay. Maputik, mahirap maglakad. Bakit tinatago mo yun sa iyo, ka-hunter Paul? Tingnan mo naman, sa kanya lang daw yung kuha niya. Ito may tamilok to. Tamilok. Nariga magnatuin ma. Mati kanya nalubuti pagalang gago. Wait lang. Bunda pa lang ma. Ikaw na muna, mahirapan akong maglakad. Maglakad ka muna. Hunter kulit. Hunter, Merry Chris! Kulit. Wait lang. Malalim mga ka-hunter. Siya muna maging cameraman kasi talagang di ako makalakad. Hanggang dito yung yung putik. Mabigat ka kasi. Ka-hunter kulit. Matim de jay. Sayang alimango mga ka-hunter. Minsan na lang ako makakita nun eh. Yung lalim ng butas kasi. Pero may laman yun. Sigurado lumalaban kanina. Ano, di ka. Oy, wag yan. Wag mo ngawakan yan. Maano yan. Matinik. Alam niyo yung gray na ko na. Explain ko guys. Yung mga yung pinagkukunan ng putik pang pang kuray. Ganto yun. Yung gray na pajama ko. My God, itim. Yung putik. Ay. Ang lalim pa ng putik mga ka-hunter. Ikaw muna. Huy, nabatitan, nagnatala. DJ? Dati? Di pa sorong? Ewan ko ba? Ngiti, 33% patan. May alimango na maliit guys. Dito guys na part, pahirapan ng pagkuha. Kasi kahit magaling kang kumapa mahirap talaga magpakita. Hindi mo alam kung saan sila. Diba? May nahanap na ako kanina dito eh. Ito guys, may nahanap ako nito dito. Oh, yan laki. Maputik lang. Hindi pagyan namon? Hindi. Laki ipi-edisyon pala ito Diyan muna mga ka-hunter, wala yung lalagyanan natin. Sa kabila. Ano to kaya? Natalangka. Oh, iisa yung sipit mga ka-idol, mga hunter oh. Malaki yung sipit oh. Maliit. Di po kan? Ayan, mangunguha daw si Mrs. mga ka-hunter ng lukan. Ang daming mga talangka na maliliit mga ka-hunter. Oh. Ito yung mga nagbabahay yung mga alimango. Yan si Mrs. mga ka-hunter nangunguha. Pagod na kami mga ka-hunter. Tingin tayo ng butas ng alimango ba. Ito. Tingnan natin mga ka-hunter kung may laman.